Para sa video ito ay pag-aaralan natin ang isa sa pinakamahalaga at pinaka na konsepto under the subject Fundamentals of Nursing, the concept of your hand washing. I should say that this is one of the most taken for granted na konsepto at kahit sa totoong buhay hindi natin ito madalas gawin. Mahalaga ang handwashing sa pang-araw-araw natin na buhay, lalong-lalo lalo na sa gitna ng pandemya. And we have proven that handwashing really is the universal precaution against sa kahit na anumang banta ng mga mikrobyo. In this video, malalaman natin if what is the reason why we do handwashing, what are the major components of your handwashing, and its types. Nung bata pa ako, mahilig akong maglaro sa labas, magtatakbo, mag-selfie, mag lahat na lang ginagawa ko. Pero pagka ko sa bahay, hindi ako nagahugas ng kamay, bago at pagkatapos kumain. That's why madalas sumakit ang tiyan ko at pinapagalitan ako ng nanay ko dahil sabi niya, mula ka sa labas, hindi ka nagugas ng kamay. Ngayon ang tanong, what is the purpose of your hand washing? According to the Kosher Herb Berman Snyder book, The purpose of hand washing is to prevent infection and the spread of diseases. Napatunayan ito natin sa gitna ng COVID-19 pandemic. Isa rin sa major-major na tanungan sa board exam, if what are the major components of your hand washing? Kapag tinatanong tayo dito, meron lang tatlo. Number 1 is running water. Number two, friction. And number three, the cleansing agent madalas tanungin, if what is the most important major component of your hand washing? Marami ang nagsasabi that it is the running water kasi hindi ka raw makakapaghugas ng kamay kung walang tubig. Okay lang daw kahit walang sabon. Upon the other hand, marami rin ang nagsasabi that it is the cleansing agent because it is the one that kills the bacteria or other types of microorganisms. Pero, according to the book, the most important component is your friction. What are the major types of your hand washing? Meron tayong dalawa, the medical and surgical. Medical is otherwise known as your clean hand washing. Upon the other hand, surgical hand washing is otherwise known as your sterile hand washing. Ano nga ba ang pagkakaiba nito? Una nating titingnan ang duration or kung gaano nga ba katagal ginagawa ang bawat isa. In medical hand washing, it is usually done 15 to 30 seconds. Ito yung madalas nating ginagawa bago at pagkatapos tayong kumain at bago at pagkatapos nating gamitin ang CR. Upon the other hand, we have the surgical hand washing which is done 3 to 5 minutes. Mas matagal kumpara sa medical hand washing. Ang medical handwashing, it is also known as your ordinary handwashing. Ito yung ginagawa natin kahit saan. Basta 15 to 30 seconds, gumamit ka ng major components, ang tawag natin doon is medical handwashing or clean handwashing. At dito, after handwashing, hands may be held below the elbows. Ibig sabihin, pwede natin ilagay na ng mga kamay sa baba ng ating elbows. While in surgical hand washing, this is done in the OR or in the operating room. From the word itself, surgical hand washing. Dito class, after hand washing, hands should be held above elbows. Ibig sabihin, mas stricto. Why? Because in the surgical hand washing and in the operating room, we are following the 13 principles of sterility. Na kung saan, the hand should be held above your elbows. At dito rin, meron tayong specific solutions na ginagamit. Such as say for example, the povidon iodine or otherwise known at mas kilala sa pangalang betadine. Today we have just learned the concept of your hand washing which is one of the most basic among all the concepts in the fundamentals of nursing. Stay tuned lang kayo class because Later on and further we will be uploading more and more videos here in Inklets and PNL tips by Jun Lee.